What's up guys? Welcome back to my channel. Ngayon guys, mag-unbox tayo na guys ng earphone Esselunga. Ito yung isa sa collection nila. Ayun, dito sa akin. Ito ay kay Mama Nani. So yun guys, unbox natin to. Check natin, tingnan natin ang quality. So yun, wala nang alos. Hanggang June na lang yata sila. Ito ay 20 bulini ang pagkakaalam ko at 12 euro ang babayaran mo. So yun guys, unbox natin to after this intro. Ayun o! Unboxing, excited na naman ako. Tara samahan niyo ako, bubuksan ko na ito. Huwag na magdalawang isip, pumasok sa aking mga premier. Gamitin ng mga ninja, pati ang mga soldier. Magpabounce na magpabounce para patok ang mga sounds. Kung nabubulol ka lang, English muna at i-pronounce. Huwag kang mahiya, ipakita sa madla na ikay nakakatuwa at di nakakaadwa. Ayun no! Ayun no. So, ayun guys, ito unbox natin to. Ito guys is Teacher Sound Music Call Portable Charger Auto Pairing. So, ito unbox natin guys. Let's go. So, yun guys, ito yung unbox natin, no. Ito yung box niya. Makikita niyo guys dito ay ito yung left earphone, yung mga shortcut niya. Tapos yun guys, ito yung hindi ako mag-details, no. So, yun is the normal auriculare or earphone, auto pairing, portable charger, music calls, stereo sound. So yan, Pantone. Ito yung design niya guys. So yan, let's unbox this. So yan, ito yung box niya. Ayan. So yan, wala na laman to. So guys, ito yung kanyang pinaka case niya. Ano siya, yung ano po yung matte. Ang ano niya, ang ganda niyang hawakan guys. Ang sarap niyang hawakan. So yan, tingnan natin yan. Tingnan natin kung may charger ba itong kasama. So yun, kanyang instruction. Yung box, wala na laman. Tapos yung kanyang charger, which is Type-C siyang cable, no. So maganda to, Type-C. So yun. So yun guys, ito yung sa loob niya, no. Ito yung design niya. Ganda. So yun, open natin. May charge na guys, no. Ang ano ko lang dito guys, wala siyang ano, no, wala siyang extra ito yung pampasok sa loob, sa butas ng tenga nyo kung ano yung size ninyo. So one size lang siya. So start charging. Nag-charge siya, okay? Ayan, no. So ang ganda ng kanyang design, no. Ang gandang design. Sa likod yung kanyang Type-C. So yun guys, connect natin dito. Connect na ay open nyo yung suotin nyo muna. So may ano na siya, no? Suotin nyo muna. So ito yung right, left. So ganyan ang style niya guys, no. Ayan. So ayan, open natin. Connect natin sa ating cellphone. Pakinggan natin. Kakanta tayo. Ayan, pagkakabit nyo guys, punta kayo sa Bluetooth. Pantone wireless true. Nakikita yan guys. Connect nyo dyan. Pairing. Pair. Ayan, sasabi siyang connected. So, yun na. So, ipakinggan natin si Iskustakli. Yung ano naman, patutugin natin guys yung Sebiana. Pagin ang baby ko. Kapal na mukha mo! Wish 107.5. Kapag naalala ko ang mga Araw, kasama tayong dalawa, hindi at nung sa akin. ang mata, Ganun na pala tayo kasaya. Bahala ka sa buhay mo! Tayo'y nagkatitigan, mag-iingitian para bang naibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ng kapal. Kiran, Nagre-reklamo na yung pakialam. Ay! Laging pumupunta, di naasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata kasi okay na naman ako. Ka kahit na wala ka na, Alam ko naman, ya ka na. mundo ko wala nang makakagawa, makakatumba sa iyong lapad ma. Kaya salamat sa pag-ibig mo, Lagi kang nasa isip ko,
Namimiss kita. Namimiss kita. Sa kita lang. Ng baby ko kahit Isip ko, piling ko, saan pa rin kita? Saan pa rin? kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang namimiss, love. Ilang beses man ilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis Lang. Di pumapayag nang di kita kasama. Kung magkiyakap tayo pang mag-asawa, nakalalay sa anumang bagay, mawala man ako sa sarili. Laging nandyan ka. At kung mababalik ko lang, ayusin ko lahat sa loob ng 7 buwan. Maghihilom ang lahat sa puso mo na duguan. Palang araw kaso biglang ulan. Dahil nga wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas ang iyong napadama. Alam ko namang kasalanan ko, Kaya inayang mo. unang pagbigyan mo, malabo ng Pilan mo. Yapang ko. Gusto mo lang manahimik, ha? Bakit ayaw mo? magagawa ko. Anong magagawa ko? Namimiss kita. Namimiss kita. Pagkagang pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko, sa piling ko. Mahal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo, lagi kang nasa Isip ko. buhat. Di namin miss kita. Miss kita. Sobrang malas mo sa buhay. Kita sa akin, ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko, piling ko pangakong ipagdarasal. Sal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo. Puso't isip ko at di na aming Mamimiss kita. na namimiss kita sa Hari ng baby ko. Ang baby ko. wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal. Sal pa rin kita. Pagdarasal pa rin kita. Wish exclusive. Yung guys, yung Wish malupit to eh. 1075. Sepiana. Hindi totoo yan. Ito yung na-experience ko sa isang sounds na yun. No? Para siya, normal sounds. So, kung bibili mo siya ng 12 euro, which is okay na. Pero kung bibili mo siya in retail price, parang mahal, masyadong mahal. Pero ang nagustuhan ko sa kanya guys, yung kanyang design, yung casing niya. Yung casing niya guys, no, ang ganda. Talagang siyang ang sarap niyang hawakan. Tapos yung sounds niya, which is okay. Hindi naman siya ganun kaganda, talagang mabibigla ka o makikita mo, ano. It's just okay, pang everyday use. Compare ko sa aking Black View, okay pa rin yung Black View, compare doon. Nakapag-ipon ka, nag-spesa ka, nakabili ka ng 12 euro ganito, okay na. Yung sound niya is okay, tapos yung bass niya, okay. Ang pinaka hindi ko nagustuhan dito yung wala siyang pampalit. Pero overall okay, yung 12 euro, maganda. Okay guys. So guys, yun ang ating review dito sa ating ang earphone ng collection ng Esselunga. So yun guys, kung di ka pa nag-subscribe sa channel ko, subscribe, like, and share. Salamat sa panonood and see you in the next one. Ayun o!